Magandang araw! Maraming salamat muli sa pagpasyal sa ating channel. Dahil nasa quarantine routine pa din tayo, naisipan kong gumawa ng DIY pen can organizer. So, ihanda na ang mga kailangan. O ayan, umpisahan na nating buksan ang isang empty can ng Alaska. So make sure na i-open natin ang isang part na yan, yung nasa ibabaw. And then linisin natin kasi yuck, madumi. O ayan, malinis na. Make sure na malinis talaga ha. O shout out muna tayo sa ating mga subscribers. Maraming salamat sa panonood ninyo sa ating munting channel. At maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Ayan, shout out sa inyo. Mercy Rosario, MRT Vlogs, M. Anthony TV, Aftershock 3D, Jessa Jessen, Jenny Falcon, maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, don't forget to subscribe MommyGirlie's channel. O ayan, pininturahan na natin ngayon ang empty can ng Alaska. So any color naman kung anong gusto niyo or kung anong available na meron sa inyo. So, yan, linisin lang natin ng mabuti yung yung empty can. Kasi kapag matagal na pala yung can, medyo madumi sa loob. Ayan, tapos ng first coating. So, kailangan lang natin siyang ibilad sa araw. Oh guys, optional lang tong part na to ha. O, yan, kompleto na. Umpisahan na natin.
O, ayan, tapos na. O, 'di ba? Ang cute. Idea lang yan ni Isabella, kaya ayun, kailangan ko siyang tulungan. Mahilig kasi talaga siya sa mga arts and crafts, kaya ayan, as her mother, kailangan ko siyang suportahan sa lahat ng gusto niya. O, kayo din mga mamis ha, kung anong kaya nyong gawin para sa mga anak nyo, gawin nyo na rin. Isa sa mga quarantine routine namin yan eh, ang mag-drawing, mag-painting, mag-arts and crafts. So, ayan, tapos na. Thank you for watching guys!